getting anything from Lipad in terms of As of now po, money, wala. funds, no, Wala po nothing? kasi ang kakontrata nga nila is BCDA. We're working on that na hopefully in the near future maayos po namin yon. Ang isang nakikita ko na parang pwedeng panggalingan nun, nung kayo ang nag-ooperate ng airport at saka ngayong sila nag-ooperate, of course, siyempre nag-pandemic, no? Opo. Malaki din yung epekto in terms of Opo. yung kita, di ba? Pero would you say na, sabi mo kasi hindi naman kayo nalulugi before nung Opo. kayo ang nag-ooperate, di Opo. ba? Are they earning more now? Yun ang hindi ko po alam kasi hindi rin kami concerned yung sa hindi kami kasama sa concession agreement. Hindi po namin alam yung financial standings din ni Lipad. Pero ngayon ho, it's really challenging dahil nga si Manila po nasa back to pre-pandemic numbers na sila in terms of flights. Tayo po dito sa Clark, nasa 20% pa lang po tayo ngayon. Doon sa Ay, previous. bakit? Hindi pa ho nakakabalik lahat kasi hanggang ngayon po nasa pandemya pa rin tayo. Yes, Ang dami I know pa rin that. hong mga Oo. restrictions ng Pero ibang bansa. 20% is too small. Opo. Kung ang layo naman, Kasi po ang uunahin talaga yung major airport mo eh. Mm-hmm. So sa Manila talaga magsisiksikan lahat yan na gusto pero nila nitong New Year, nagkaroon ng technical problem, di ba? Opo, but that was a nationwide effect kasi hindi lang po Manila noon, lahat po ng airports sa buong bansa naapektuhan noon. Kasi ang nangyari po noon, literal na bulag yung airspace natin dahil sa nasirang gamit doon sa Manila. Alam mo ba kung ano nangyari talaga? Because, up to now, I'm still confused. What really happened? Nagkaroon po ng sira sa mga equipment na hinahandle ng CAAP. Dati po kasi, ang nangyayari dito is may kanya-kanya tayong tinatawag na radar. So, ang dati kasi, ang may radar lang si Clark, si Manila, si Cebu. So, kanya-kanya tayo ng control ng airspace. Dahil sa pag-upgrade po natin ng system, ang ginawa na ngayon ng Pilipinas, kamukha ng ibang bansa, may tinatawag silang CNS-ATM. Ang ibig sabihin po nun, nagdagdag po tayo ng mga radar heads na 13, bumili ng 13 radar heads, makikita mo ngayon yung buong airspace ng Pilipinas. So, ang control nito nasa Maynila. So, nung nagka-problema yung control, hindi nila makita yung airspace na buong Pilipinas. Kaya nag-stop. Kaya nag-stop po lahat. Hindi lang po sa atin nangyari yan. Kahit sa Amerika nangyari Yeah, ito. yes. After a few days, nangyari din sa Oo, Amerika yun. after a few days, kasi yung pinsan ko from San Francisco, Opo, hindi siya agad nakabalik because of what happened. Opo, nagkaganyan din ho sila. Una sa state lang ng Florida, sa USA. Tapos after a few weeks, buong US, naka-encounter din sila po ng ganon. Oo nga. Kung minsan po talagang ganyan, nagkakaroon ka nakaka-encounter ka ng equipment na nag-fail, na ayaw mo naman po natin yon, pero kung minsan, nangyayari po talaga. Yeah. When it comes to monitoring Lipad, what exactly are you monitoring? Kung paano po nila patakbo yung airport, ano po yung relationship nila with the interagencies like CIQ, yung customs, immigration, quarantine, yung security, sa police, sa OTS. So, tinitingnan po namin ngayon to, ano yung nagiging problema din nila because these are government agencies. Kung minsan, hindi po pareho yung frequency ng gobyerno versus the private sector. Exactly, oo. So, kami po ngayon na nagiging parang bridge o tulay para we make sure na maayos po yung relationship ng mga interagencies with the airport operator. Sabi nila pag pinrivatize mo, mas magiging efficient. Depende po yan kung ako po sa pananaw ko, pwede naman pong bakit po sa ibang bansa pag sinabi mong private, magaling. Punta ka ng Singapore, ng government, magaling. You go to Singapore, if it is a government corporation, it is efficient. Go to Japan, go to other countries. Dito lang po kasi nasanay lang tayo na pag sinabi mong gobyerno, unang pumapasok yung bureaucracia, unang pumapasok yung red tape. Pero hindi naman po ganon. Ang dami po nating government agencies na efficient, na maganda yung pamamalakad din. It is just a matter of changing the mindset. Kasi po, dito din sa mga airport, ang mga paliparan, kung ako po, sa personal kong opinion, this is a public service utility. Basic requirements ito ng gobyerno. Pag gobyerno po yung nagpapatakbo nito, hindi naman intent ng gobyerno ang kumita ng pera. Kung hindi, magbigay ng serbisyo sa tao. Pag pinalakad mo to,
sa private sector, Yeah, kapital. ang Oo, primary syempre. mindset po ng Profit. private is profit. Exactly, that's why ho I'm yung, asking, Yun ho yung Oo. diferensya. Pag gobyerno, serbisyo ka. Pag Yeah. private ka, syempre, unang tinitignan mo, ano yung kita? Mm-hmm. Paano ko babalik yung pinamuhunan ko dito sa ininvest kong ito? So, Exactly. yun ho yung pinakamalaking Oo. diferensya. Ngayon, kung i-compare mo yung nung siya kang Opo. nag-ooperate at saka yung ngayon, is it better? I'm not in a position po to say na we are better or they are better. Ang point ko lang ho ngayon is, ang palagi ko nga sinasabi, we are not competing with Lipad. We have to be partners with Lipad because we are in a single civil aviation complex. We're promoting the same airport. We have to make this work. We have to help Lipad succeed because if Lipad fails on this, I cannot go to my phase Yeah. 2. I cannot go to our phase 3. Yun ho yung... Yeah, we probably should be monitoring that, no? Opo. Opo. We have to help each other out ho. Yun yung Hindi bottom kami, line. for example, media can, for example, compare Apo. the before and after Apo. now that it's privatized, di ba? Oo. Para makita natin. Kasi I followed that Aha. Yung privatization, I followed that in my program. So it's really good na nag-uusap tayo ngayon because I'm so interested in the changes Apo. na nangyari. But you know, let's go naman to the other issues na parang dati ng napag-uusapan tungkol sa airport, no? Yung human trafficking. Aha. Noong 2017 si Senator Hontiveros, si Risa, merong in-expose yung human trafficking na involving 29 women. Aha. Paano ba yan? Nangyayari pa rin ba yan ngayon? Ang mahirap po kasi, kaya nga sinasabi namin, komplikado ang airport, ang paliparan. Kasi sa airport ho, hindi lang ho yung airport authority nagpapatakbo. May interagency kaming kasama. When you say interagency, Yan po si oo. customs, si immigration, Yeah. si quarantine ho. Apat yan. Human quarantine, animal, plant, at saka fish. Exactly. Tapos nandyan si OTS. Hindi ho kami iisang iba-iba kaming kawani ng gobyerno. Yung mga human trafficking issue na po na ganyan, kung minsan, nakakalusot sila sa immigration. Hindi po namin kontrolado ang immigration. They are under the Department of Justice, si immigration. So, wala ko kaming control sa kanila kasi sila ho yung nagpo-proseso ng pasahero kung kailangan silang aalis o hindi. Sila yung nagpo-proseso nun. Ang problema lang ho, pag nagkaroon ng problema, ang tama, hindi sa immigration. Ang tama, nasa airport. Exactly. Gaya po ng NAIA, ang dami hong problema sa NAIA na hindi naman problema ng airport authority, na problema ng other government agencies din. Pero ang reflection sa tao, ang unang papasok sa kanila, ay, NAIA yan. Even dito sa Clark, ay, siyak yan. Or ngayon, lipad na yan. Na ganun ho yung perception. Pero these are, sabi ko nga kanina, it's a complicated setup. Kasi hindi lang ho human smuggling yan. Pagdating naman ng smuggling ng mga bagay, ng mga goods, customs naman yung nandoon. Sila naman na may control nun. Na hindi rin ho yung airport authority. Kung baga, ang airport authority ho, para lang kaming integrator, para kaming tagapangasiwa na sinisiguro namin na maayos yung takbo ng bawat isa para maging conveniente yung paliparan sa mga pasahero natin. Ang hirap naman pala ng trabaho niyo. Mahirap po. Akala po ng mga tao madaling magpatakbo ng isang paliparan. Tingin ko mas mahirap po. ang trabaho nyo ngayon Kasi dati, kung kayo'y nag-ooperate at nag-maintain, parang mas simple pa Dahil may control po kami. Yeah, but now Ngayon, if wala you're kaming monitoring and then you have this interagency and so on. Tama diba? po. And then you're expected to be accountable in so far as the public is concerned. Tama po. Hindi ba? Tama po Ba, yun. Kailangan pala magmatigas ka. Opo. Kailangan pala, mabait naman si Secretary Bautista. Opo. Ma'am. Di ba? Very, Opo. very, kasi nakasama ko siya when we visited the Bombardier in Opo. Canada. Opo. Para doon sa kanilang mga pinagawang mga eroplano doon na flying, domestic. Opo. Alam ko meron dyan sa Clark. Opo. Oo. Ngayon, yung iba naman, yung airport transport security, of course, you explained already na na may interagency, etc. But this one, isn't this under your
command or your control? Ngayon po hindi. Ang security po ngayon sa concession agreement nasa pangangasiwa ni Lipad. Yun po ang nire-review namin kasalukuyan with the DOTR. Kasi ang sinasabi po namin, security should be a function of the government. Dapat sa gobyerno yan, hindi sa private sector. So may ongoing po kaming review na ginagawa dyan para paano namin siya maayos o ma-enhance later on. O sana, magtagumpay kayo doon because besides, hindi lang naman yung terminal ang Yes po, yan po kailangan sinasabi i-secure, namin. di ba? Opo. Yung buong 2,367 hectare na civil aviation complex. Kung walang interoperability and security mo, how do you secure Tama a place po. like that? di Tama ba? po.